Sa wakas, magkakapera na rin tayo sa uling na ito. Magagay rin to pare, mawawala ang mga lamok. Oo nga pare, kung saan saan na pumupunta ang mga usok. Tsak na mawawala ang mga lamok dito. Uwi muna ako pare. O sige. Sige. Few moments later. Wow, maganda trip mo pare ah. Bakit? Di mo ba alam? Ang sarap-sarap ng tulog ko. Nagising ako dahil sa usok na to. Ang sakit sa mata. Ano bang kasalanan ng usok na ito? Bakit ka dito sa tabi ng bahay ko nag-ano? Eh natural naman yun eh, kasi usok, apoy ito. Oo nga, uusok yan kasi apoy. Pero iisipin mo muna kung may maaapektuhan sa ginagawa mo. Wala akong pakialam kung may maepektuhan. Ang importante, magkapera ako. Ang sakit sa mata eh. Natutulog ako, alam mo yun? Eh di wag ka Sakit nang sa mata. matulog. Wala talagang kwenta-kwenta tong ginagawa mo. Alam mo ba, pati bagong nilalabahan ko nadamay na. Imbis na mabango ng downy, amoy usok na. Dahil wala sa walang kwenta? kwenta. May kwenta to dahil pinaghirapan namin to. Ano pinaghirapan? Usok? Usok? Kakalat-kalat yan sa bakuran? Pasalamat ka nga, may usok sa bakuran mo. Oo nga, nakakatulong, nakakawala ng lamok. Tapos, pinutol naman yung tulog ko, tulog ako, antok ako, disturbo. Kung masakit sa mata, di pumikit ka. Eh kung gawin mo pa ulit, di mo patayin yan, babalik ako dito. Talagang hindi ko papatayin to. Yun ha, babalik ko sa'yo, patayin mo yan. Kasi disturbo. Huwag mong hintayin na babalik pa ako dito. Gets mo? Ha?